Ang kawat ng bulyo 6'9" ha. Gago mo, 6'9". Happy birthday, boy! Boy, happy birthday! Ben şimdi motoru daha bir nasıl? Şimdi de da Basta bomba. Madilim dito ang video dito. Sikat. Guys, main.
Ora, 24. Ora.
Pwede tayo ba? 1 minute. 2 minutes. 2 minutes, 17. 2 minutes, 17 seconds. 2 minutes, 17 seconds. 2 minutes, 17 seconds. 17 Agad sila mong ganyan. Saka yan. 2 minutes, 17. 4 seconds. 2 minutes, 17. Hanggang pa tayo magamit. Juara sa kagot. Juara sa kagot. Pero minutes ni pa. Shoot to tayo maka. Hindi pa. Bulada kasi bulada. Shoot niya. Ito ba? Pero minutes eh. Pero minutes. Last 2 minutes. Last 2 minutes! Coach, tema kayo, coach. Coach, tema kayo. Dali. 49.